right yan. Ay, hindi. Ay. T-E. T. Ayaw. May kain master ka? Hindi, Mike? alam ko na kung ano yan. Mike, may kain master ka, Mike? Kain master? Ha? May kain master ka? Katayog na kadgam. Kay kaiha, kauyam. Tukso na. Kay kagahadok. Abay na light. Yan, talog na. Talog si Jeremy. Kaya na. Doon ako sa mababaw. Doon ako marunong lumangoy eh. Ay, dito na tayo nun. Ala! Ala ka! Ano pa? Ano na sa'yo? Ha? Ano bro dito? Dito? Wah, wah! Adek!